sa habang buhay. Makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. Hindi papayag ang pusong ito, mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin. So hi guys, for today video, ituturo ko sa inyo ang pinakamadaling chords ng kantang Panalangin by Moonstar. So guys, yung chords na gagamitin natin is C, A minor, tas E minor, A major, D minor, E minor, F at G. So, paano nga ba yung ating chords of C? So, yung ating index finger nasa 2nd string 1st fret, middle finger nasa 4th string 2nd fret, ring finger nasa 5th string 3rd fret. C, A minor, yung index finger, wag na natin alisin sa ating C. Nasa 2nd string siya, 1st fret, middle finger nasa 4th string 2nd fret. Tapos yung ating ring finger nasa 3rd string 2nd fret. A minor. Tapos E minor. So guys, magkaiba yung A minor at E minor. So yung E minor, index finger at index finger at middle finger nasa 5th string at 4th string ng 2nd fret. E minor. Tapos A major, yung itong ating index finger, middle finger, at ring finger nasa 4th, 3rd, at 2nd sila sa ating 2nd fret. A major, tapos D minor natin. Index finger nasa 1st string, 1st fret, ring finger, middle finger nasa 3rd string, 2nd fret, ring finger nasa 2nd string, 3rd fret. D minor, tapos yung basic chord ng F, 1st string, 1st fret, at middle finger nasa 3rd string, 2nd fret, ring finger nasa 4th string, 3rd fret. F, at yung last ay G major. So yung G natin, index finger nasa 5th string, 7th fret, middle finger nasa 6th string, 3rd fret, at yung ring finger nasa 2nd string, 3rd fret, last yung pinky nasa 1st string, 3rd fret. G. So, kompleto na yung ating chords. C, A minor, E minor, A major, D minor, F at G. So yung ating magiging intro is ganun din. C, A minor, E minor, A major, D minor, E minor, F at G. So kung medyo nahirapan kayo sa ating intro, pwede kayong magdirekta na lang sa ating verse. So sa verse 1 tayo. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag ang pusong ito, mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin. So yung aming pattern pala guys is isang bagsak lang para sa ganon sinner tayo. So 1 down lang yung ating strum. So ulitin natin yung ating first 1. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. Hindi papayag ang pusong ito, mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin.
wala na iba pang mas mahalaga sa tamis ng dulot ng pag-ibig nating dalawa. Sana na may kapag aking sasabihin, minamahal kita. So, ulitin natin yung ating verse ulit. Panalangin ko sa habang buhay. So, paulit-ulit lang yung ating chords at yung ating lyric. Makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. So, ganun lang guys, paulit-ulit yung ating chords at strumming, ganun din yung ating lyrics hanggang sa matapos yung kanta. So, ayun guys, ganun lang kadali yung ating chords ng panalangin. So, ayun guys, kung may natutunan ko sa video na ito, huwag mo kakalimutan mag-like, comment, share, and don't forget to subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa aking mga videos. So, ayun guys, keep safe and God bless.